ride lang to. Punta kami ng Marikina. Magpapatahi kami ng jersey ng mga USAD eh. Tigil niyo yan, mga kalokohan na yan. Ay parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumpay. Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Nadulas daw ako. Lagi daw ako, nadulas daw. Ha? Okay, ikot-ikot lang naman yan eh.
SNR Marikina. Hit! Nalilutad. Trail to trail. Manigay na trails. Swerte. Swerte natin. Oo. Budol pa. This way to San Isidro. Ayun. Oo. Ba naman? Entire trails. Up. Marikina, kapagawa kami ng jersey. Ayun lang. Papatuwa lang naman. Patuwa lang. Parang i-refer po ganun. Oh, di ba sa? Sila, tatlo, Cavite ako Pasay. Sakto na ba? Doon lang ako. Oh. Oh, ito na ako. Uniform. Mamaya ko na lang send yung mga Pink yan, pink. Pink talaga yung papagawa niyan. Bisita kayo dito. Saan to? Saan? Sa may Olive Street. SSS. KalosPh. Ayan, si ma'am interview mo. Hello po. Sir, bali, okay na po tayo sa layout. Oo. Line na pa kayo. Will be sent later this day, sir. Okay po. Ayan po. Sige, sir. Pag may additional po, gano'n, o kaya po, power band, gano'n. Sabihin mo na lang din po sa list. Salamat po. Thank you. Salamat. Meron kayong pang ano? Parang bumili lang ng suka sa kalye. The lights. Bagnet Paris. Woo! USAD. Ito na ang pagbabalik namin sa Kalos. Siyempre, yung kaso ano to eh. Ito na yung pick up eh. Ito na yung pick up. Yes, net. Okay. Ito po si vlogger na ako. Siya po ang nagdala sa amin dito. May bago kaming kasama.
Ni Bernal. Subscribe kayo sa channel. Subscribe kayo sa channel. Dislike ko na. And subscribe kayo. Dislike nyo lahat ng video. Best friend, nakasama na. Ayos! Diba? Tapig mo na. Ayun o. Utangan na. Yun no. 2,450 po yung balance. Yaran mo muna, Ralph. Yung panahon. Sa kabila ako napunta. Michael Cooks, unsubscribe kayo sa channel. Shout out rin. Sa kabila ako napunta. Pakireport na rin. Labas muna si wrestling. Wrestler. Big show. Wala mo yung strap. First pick overall. Best pick overall. Extra mic. Pwede naman pag ano, swap ng jersey. Mag-retire na ako. Jersey swap. Ayan ang pinakamalapit. Vlogger daw ako. Dalawa yung sa'yo ah. Daming nakalagay. Sponsor tayo eh. Dapat ayun na oh. Ayun na. Biko, suotin mo na yan. Yan na suotin mo papuntang Manila. Meron kaming ano. Baka kami nakakalis. Sila daw kayo. Si ano? Bigay yata ng ayuda. Presidente. Ayun na. Lumukot na. Ayun na. Mukot na. Uy, nagkabigayan oh. Kaya na yun. Ayuda. Nagkabigayan. Hindi siya matamig, pero ano Sure. Di ba diretsong doon? Kagulo na yung mga tao dito. Dami vlogger. Pero yun na. Pero hindi siya sponsor. Okay, paka-shooting na tayo. Alasan na. Kakain muna tayo. Ayun mo na. Kaya si vlogger. May nakita ko kanina doon. Saran. Ang pangis. Ayun, tara. Takinan, saan pumalo no? Vlog ka muna nila. Ano ba? Param na. Putang ina na kami. Kaya lang. Pauwi na kami. Ano yung ending natin, boys? Papamasahe. Tapusin na natin itong vlog na to. Tapos na.